What's up guys? Welcome back to my channel. Ito meron tayong panibagong na-encounter sa kotse natin, 2004 Honda Civic. Kapag dinadrive ko guys, meron akong naririnig na humming noise. Kapag ganun guys, tingnan lang natin yung hub bearing. Ayan. Ito tingnan nyo kung paano ginawa ko. Parang may bagyo eh. Papunta ako ng Dinalupihan. Bibili tayo ng hub bearing guys ng Honda Civic na 2004, yung ginagamit ko ngayon ito. Ito na guys, nakabili na tayo ng front hub bearing. Ayan siya, ayun yung bearing na papalitan natin, yung sa hub bearing niya. So umuulan pa. Sa bagay, masarap pag umuulan. Sige, try natin. At saka yung lower ball joint pala guys, bumili din ako ng lower ball joint. Ito. Ayan. Ituturo ko sa inyo guys kung paano tatanggalin, kung paano papalitan. Ayan. Tara na, umpisa na natin guys. Ito na guys, gawin na natin. Ito yung gagawin natin. Honda Civic. Yung sa unang vlog ko, yung nireview natin. Ngayon naman guys, magpapalit tayo ng yun nga, yung sinabi ko na yung hub bearing. Ayan. Dalawang papalitan natin guys. Tanggal na yung caliper natin. Ayan. Ito guys, parang di na pukpukin to. Meron tayong ilalagay na tornilyo dito. Stud pala, yung stud yan. Napakita ko sa inyo. Ito guys, yung bolt na to, ilagay natin dito. Para hilahin nyo yung rotor disc. Kasi pahit yung pinupukpok. Mabilis lang. Tingnan nyo guys. Lalabas ng pusa to. Ayan. Yan ang tips ko sa inyo guys. Ayan o. Ayan o. Tanggal na. Ayan. Meron siyang stud dito. Ihilahin niya yung rotor palabas. So ngayon guys, ito tatanggal natin yung axle bolt. Ang size naman ito guys, 32. Kasi guys, kaya ako nilagay yung rotor disc uli. Nalagay ko silang pangkalan dito. Kakalangin ko. Ayan. Para hindi ikot yung axle. Pihit ko muna yung steering guys. Yan, parang yan. Dahil meron tayo space.
Na. Malapit nang matanggal guys. ...2004 Honda Civic guys sa BTIS ang ginagawa natin. Yun nga, kapag na-drive ko, maingay dito, yung hub bearing niya maingay na. So papalitan natin dalawa. Tanggal na. Tapos yung axe niya. Kailangan. Kasi guys, nabubunot doon sa loob. Kaya kailangan ingatan mo. Ayan siya. Narinig nyo guys, maingay. Napakalakas ito pag tumatakbo na. Malakas. Itong lower ball joint guys, kailangan natin pukpukin. Talagang mati ito. Ayan. Kailangan natin pukpukin yan. Para lumabas. Guys, tanggal na. Yun. So ito na yung isang lower ball joint niya. Sira na yung dash shield niya. So kailangan ng palitan. Hindi na rin tatagal to guys. Spare na lang natin itong luma. Ngayon guys to, dadalhin natin sa machine shop kasi kailangan nating i-press to. Tatanggalin to. Kailangan palausin dito. Ito guys, tatanggalin ko yung lower ball joint niya. So kailangan pupukin to guys. Mabilis. Yung pagbalik nito guys, ganun din, pupukin lang siya. Ganyan, yung bago, tapos pupukin mo na dito sa gilid. Ito, ganito. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano inalay. Ito guys, yung pagtanggal ng hub bearing, kaso wala tayo niyan kaya dinala ko dito sa dinalpihan sa machine shop. Ayan guys, dito ko dinala yung sa dinalpihan Bataan. Along the highway lang guys. Yung mga gusto mong pumunta dito sa RMD machine shop, ayan. Along the highway guys, papuntang Olonga Bulanto. Ayan, diretso na to. Ulitin ko, along the highway lang, ayan. Ito na guys, nakuha na natin. Ito yung lumang ang bearing niya. Ayan.
baba guys. So ngayon tapos na in-install na natin guys para test na natin. Ilagay muna pala natin yung lower ball joint. Ito yun. Ayan siya. Okay, install natin. Ayan, diskarte. Guys, nailagay ko na. Ilagay ko na lang yung lock niya. Ito. Para dito yan. Ayan. Ayan guys, nakita nyo kung paano tanggalin at kung paano ilagay. Salamat sa panonood guys. Muli, inaanyayahan ko po sana kayong mag-subscribe, mag-follow at i-share na rin po at i-click yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko na mga video. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog guys. Salamat. Ito na guys, natapos na.
So, i-test natin ngayon para ma-check natin kung meron pa siyang humming noise. Finally, natapos din.